Yung mga smuggler na yan Hindi lang onion ang binibira niyan Ang smuggling na yan pati droga Pati droga Diyan ikinakarga So may mga onion Tapos may mga droga Tapos ibibigay lang nila kaperaso peraso Bibigay sila ng dalawa Na magkano lang ang presyo ng dalawang container O isang container Para masabi na may nahuli Isipin na maigayon ha Ang dami ng nahuling sibuyas ang dami ng nahuling bigas na Lahat walang tao. Uh, Senator Robin, sana mapasa Kasi sigurado ako may mga kukontra na naman dyan eh. Ay, sa death penalty. Pero tama siya dyan. Dapat talaga, etong mga to na hanggang hindi pa nasasampulan ng bitay ang mga yan. Hindi hu titigil yan. Alam nyo marami kayong pinapatay eh. Diyan kayo sa customs, marami kayong pinapatay na mga farmers sa pag to-tolerate nyo ng mga smuggled na produkto. Suportado ni Banat Bay ang panukala ni Senator Robin Padilla na parusang bitay para sa mga smugglers at dahil dyan lang talaga matititgil ang korupsyon at pandarambong sa ating kawawang bayan. At hindi rin nakaligtas kay Banat Bay ang Bureau of Custom dahil sa mga drama nila na mayroon na kunyari pero isa lang props para makalusot ang malalaking epektos, Narito ang video panuuri natin at kung bago ka lang sa ating channel mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para palagi ka updated sa mga balita dahil iba na ang may alam. Habang buhay na pagkakulong at multang doble ng halaga ng smuggled na produkto ang parusa sa large-scale smuggling na itinuturing na economic sabotage. Pero puna ng mga senador, bakit walang nasasampulan? Ang tagal-tagal ng batas, 2016, walang na na file na ng economic sabotage. Intensyon natin yung mga konti container na, na nakakalabas at yan ang Alam mo, yan nga hindi ko maintindihan eh. Isipin nyo ah, ang daming nahuhuli. Walang muka. Doon pa lang katarantaduhan na ini. Eh. Halatang-halata na pinapahuli. Parang ganito, sabi nga nung uh, kwento sa akin, ang smuggling daw ganito. Magiiisa imanggi-smuggle ng 10. 'Di ba? magsa smuggle daw ng 10 uh, uh, tawag dito, yung 10 uh, container. Tapos ibibigay isa o dalawa, ipapahuli yung isa dalawa. Na 'yun ang laman, eh yung mga mumurahin lang. Pero yung ibang container na mahalagang mahalaga at mahal na mahal yung presyo, sabi nga nila, eto ah, alam mo ba yung mga smuggler na yan? Hindi lang onion ang binibira niyan. Ang smuggling na yan pati droga. Pati droga, diyan ikinakarga. So may mga onion, tapos may mga droga. Tapos ibibigay lang nila kaperaso, peraso, bibigay sila ng dalawa na magkano lang ang presyo ng dalawang container o isang container na yon para masabi na may nahuli. Pero pansinin niyo ha. May nahuli na container. Walang taong ma mapuntirya kung sino. saan ka nakakita ng ganon? Isipin niyo yan ha. May container na nahuli. Wala bang pangalan kung saan dadali niya lintik na container na yan? Ano nahuli lang yon Biglang bumulak tala. Ay, dyan yung container. Ganun na nangyayari. May container. May, ah, may nakita kaming container. Walang, ah, may laman na mga smuggle. Sino, kanina di-deliver? Hindi namin alam. Basta nakita lang namin. Ganon? Hindi nyo alam kung saan galing. Hindi nyo alam kung kanina di-deliver. Ano to? Parang yung ano ah, Dineliver na damo ah. Isipin na maigi yun ah. Ang dami ng nahuling sibuyas. Ang dami ng nahuling bigas. Na smuggle. Lahat walang tao. Tumubo lang yun. Sa loob ng container, tumubo yung sibuyas at saka bigas. Mantakin mo. Pabagsak ng presyo ng bigas at iba pa. Ayon sa Bureau of Customs, may mga kinakasuhan naman sila. Simula 2018, 179 daw na kaso ng smuggling ang isinampan nila. 142 dito ay pasok sa large-scale smuggling. As of May 16, 2023, 2.7 billion na halaga raw ng smuggled agricultural products ang nakumpiska ng BOC. Pero di contento ang mga senador. Kaya ilang panukalang batas ang nakahain ngayon sa Senado para mas bigyang ngipin ang Anti-Agricultural Smuggling Act. Kasalukuyan kasi tinutukoy lamang yung mga private uh, entities. Pero kaya rin siguro hindi tumitigil sa mahabang panahon or may nasasabat man ay kaunting ko inti, kaunting kaunti ang nakakasuhan lalo na nako dahil hindi kasama yung mga nagkukulyud sa loob ng gobyerno. Sa tingin nyo ba masaya ako na life imprisonment lang kayo? Magbibigay ako ng panukalang batas na kayo dyan sa Bureau of Customs. Na kapag kayo na patunayan na involved dito sa smuggling, dapat kamatayan din kayo. Yan! Para sa... <laughs> Pamayan! Galit si Senator Robin, oh. Hindi, pero tama yun, ha. Ah. Kasi alam mo, sana, sana, ah, uh, Senator Robin, sana mapasayan. Kasi sigurado ako may mga kukontra na naman dyan, eh. Yan sa death penalty. Pero tama siya dyan. Dapat talaga, etong mga to na hanggang hindi pa nasasampulan ng bitay ang mga yan, <laughs> hindi ho, titigilan. Alam nyo, marami kayong pinapatay. Diyan kayo sa customs, marami kayong pinapatay ng mga farmers sa pag-totolerate nyo ng mga smuggled na produkto. Huwag tayong maglukuhan. Ang dami-daming peke, ang dami lahat ang daming uh, smuggle, paano nakakalusot sa inyo yan? ba? Diba? Kahit nga ho, drugs eh. Ang problema sa droga, inai-smuggle eh, din po yan eh. Paano nakakalusot yan? At dahil dyan, marami kayong pinapatay. Pinapatay na magsasaka, pinapatay na kabataan, kaya dapat talaga sa si inyo bitay. Kaya ako, pabor ako dyan. Sana talaga ma ano, sana ma maipasa ni Senator Robin 'yan yang bitay na yan. Kasi alam mo, Senator Robin, pag ikaw nagpasa niyan, no, ikaw ay nag, uh, nakakumbinsi mo ang mga senador natin ay maniwala ka ho sa akin at sa hindi. Talagang uh, aaraw-arawin ko na suportahan kayo ng taong bayan. Alam ko marami na kay supporter, number one nga kay senador eh. Pero malaking bagay yan kasi sir, sa totoo lang, yan ang nagpapahirap sa bawat Pilipino. Yang smuggle na yan. Bakit po kaya nagkakaroon ng smuggle ng mga bagay-bagay, ah, para ang ginagawa ng iba, hinu-hoard. hoard muna para tumaas ang presyo. Pagtaas ng presyo, smuggle pasok, ang laki ng kita ng mga smuggler. 'Yan ang dahilan. Ah, kaya nga um, uh, Senator Robin, hanggang wala silang kinakatakutang batas. Para dito sa mga gago na opisyal nato ay maniwala ko kay sa akin magpapatuloy yan at pinapatay niyan ang taong bayan. Sa pagtaas ng presyo, kawawa ang taong bayan eh. Umorder ka sa restaurant ngayon, yung sisig na inorder ko, sabi ko pa naman, wow, ang mura ng sisig, 150. Umorder ako ng bangus sisig, 150. Alam mo nung dumating sa akin, nakala ko sos. Ganun kaliit eh. Tuwan-tuwan na ako, sabi ko, ang mura naman ito, 150. Alam mo yung lagayan ng sauce? Yung lagayan, yung maliit na lagayan ng sauce, hindi nga napuno yun eh. Sabagay, kamahal ng sibuyas eh. Oh, eh pa naman, dami pa naman sibuyas dyan. ba? Diba? Oh, parang malabo yang boss bay kasi kakuntsaba. Ay, wag naman ganon. Di tayo sigurado pa kung kakuntsaba yung presidente. Di nga tayo sigurado dyan, wag mo nang mapanghusga, John John. Hindi tayo sigurado kung presidente o yung asawa ang kasukong Kaya wag muna tayo magpahinay-hinay lang tayo ng salita. Hindi yung tayo si Rimulya, ha? Kaya, Senator Robin, makinig ka. Ipasa mo yan or else may magagalit sa'yo. Alam mo ko sino? Ang hirap dyan, yung talk na wala namang ginagawa. <laughs> Ayan, si Secretary Rimulya. Babaanad na naman yan. Sasabihin na naman yan. Ang hirap dyan, yung talk na wala namang ginagawa. Ako po, yan ang mangyayari sa talaga sa atin yan. Ako po.